Good morning! Baba na tayo guys. Afternoon na pala. Alas 12 na Ayan. Para makarami pa tayo ng gagawin. Tapos pupunta ako sa bank at update ko yung phone number ko. Gawa ng kagabi, diba? Si daddy is magbabayad dapat kami dun sa speaker. Kaso hindi na po push through yung mga cards ko. Gawa ng yung OTP na sinisend. Sa old ano ko pa. Old phone number ko pa. So sabi ko i-update ko muna ngayon. Kaya punta muna. Ayun guys, kakaano lang namin. Karating lang namin. Si Rico na yung inano ko, sinama ko sa bangko. Nag-angkas na lang ako sa ano niya. Sa motor niya. Kasi ang dami na namang sasakyan sa likod ni Taylor. So yun, na-update ko na yung sa PNB, yung sa security bank na lang ang hindi pa. Mahaba kasi lagi ng pila sa mga bangko. Bukas na lang siguro sa security. So, yun. Work na tayo. Work. O-order na naman dapat si Daya ng ng McDo eh. Kaso may salad ako. Yan po! Bakit? Ayan. Diba? Yung binili ko sa sa Cartimar. Sobrang mura ng mga pang salad. So ayan. Chachawin na. Ay, walang kamatis. Pero okay lang yan. So 3 greens lang to tapos cucumber. O, puro greens din. Tapos yung yung chicken. Yan, kain tayo. Tapos ito yung dressing ko guys, honey mustard. Pero konti-konti lang kasi magkalasa lang ba? Yan, kambing mode. Kain tayo. Tapos nakapag-edit na ako ng vlog. Ayan, tapos ito kay Bunso. Diba? Dinadayet ko sila. Damay-damay na to. Kain na, Bunso. Salad. Tapos ito sa akin. Ikaw, ne. Nakilo ko lang naman. Nakilo nga. Kaya nyo yan. Push. Oh, kuha ka pa. Daw nabubusog. Kaya mo yan. Ayan. Nilagyan ako ni auntie ng kanin. Sabi ko pork chop lang kasi halo ko dun sa sa Kakain ako tapos mamaya bubusog. veggies. Ayan, naglalaro ng bata. Hi. No! Huwag mo itas yung lens. Asan na yung pagkain mo? Di pa dumating? Kinansel ata ni mama mo eh. Makulit ka daw kasi. Ano yung baby ko? Oy, awi. Kiss ko na lang. Ako din. Sino yan? Anong name yan? Gecko. What about yung red? Anong name ng red? Shane. Anong name ng red? Sino? Ano kung si Shane eh? Akit na Shane. Oh, Peshi. Akit na daw, sabi ni Mami. No Percy. Where's Percy? Baby. Oh no, Percy! Peshi. Let's go, akyat. Akit na. No. Ba't galit? Ha? Let's go na, akyat na. Ayaw, let's go. Ayaw, akyat. Oh, mano ka ha? Masakit yan sa leg. Ikaw na ibibenta. Ikaw nabenta ko dyan, sige ka. Pagkayaw akit, benta. Benta, ipapamain niya. Magla-live si Tita Dayan. Opo. Pamain po, Shani. Kit mo Shane. Ngayon ko lang nakita yan eh. Pamain po si Ilang araw kong hindi nakita to eh. Akit na daw! Akit na daw! Galit na yan. No. Ano pangalan nito? Ulit. Bugbugin kita. Baka ikaw bugbugin ko. Gusto mo? Ako boksingero. Okay. Sabi mo nga R. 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 Anong R? R. Royal. Royal. Wow. Galing Galing ni siya. Shani, oh. Batit. Batit. Bad Peter. Sabi mo agas. Alas. Agas. Agas. Amoy. Omoy. Agad. Agad. Ambot. Tuwan-tuwa na naman oh. Tuwan-tuwa na naman oh. Oh. Yung ano mo oh. Yung likod mo. Kain tayo guys. Nag-order lang ako sa sa Jollibee. Yung burger steak.
Yan, tapos si Chris kumain na eh. Nag-open na siya ng tuna. Pero ubusin ko. Tapos kakain din naman siya ulit yan mamaya. Yan. And ininit ko lang yung mushroom soup. Kasi nag-salad lang ako. Lunch ko kanina salad, diba? So, kain tayo, konti lang. Pero yung rice namin, ang dami pa. Kanina pang umaga yan. So, konti lang naman yung kinakain ko. Mga ganyan. Charot! Panggap. Hindi, joke lang. Seryoso guys. Konti lang naman ko. Ayun, ang dami na nga yun talaga. Samat gabi. Sasabayan ko lang naman si daddy. Kasi hindi pa siya kumakain. Totoo ba? Hindi ka pa kumakain. Hindi naman mainit. Hindi. Hindi, yung plato mainit. Hindi ko na maawakan yan. Sige na, kainin. Wait. Ayun, no. Pahinga na naman tayo, guys. Oh. Tapos na naman ang araw natin. Anong day ba ngayon, daddy? Sira ulo. To tinatanong ng maayos, eh. Wednesday. Wednesday na. Yun. Bilis, no? Grabe. Yun, nakapag ano na ako, guys. Nakapagpugas na ako ng kinainan namin. Yan. Kasi ayoko nang minaiiwang hugasin dun. Except sa dalawang to. Kapag kumain pa sila ng mga midnight snack nila, iniiwan nila dun sa, sa lababo. So, ako ayoko nang minaiiwan dun. Kaya, hinugas ako na after namin kumain. Yarn. So, yun nga, mag-skincare lang tayo, guys. In fairness, oh. Balikan na naman agad yung clarity ng skin ko. After 3 days akong hindi nakapag-skincare nung weekend. Yan, mabilis lang naman siyang bumalik. Yan. And, ang masama niyan, guys. Masama talaga yun. No? Ang dami kong ano sa likod. Ang dami kong mga patsi-patsi. Parang nagdi-discolor yung ano. Yung likod ko. Sabi nga ni daddy kanina, nagbe-base ako. Sabi niya, yak mami, hindi ka nasing puti nung ano, hindi ka nasing kinis ng mga unang, mga noon. Ewan ko, bakit biglang nag-ano yung likod ko. Yung back knee, ganon. Tapos, meron pa, dahil siguro sa diet ko, alam mo yun, na parang may mga patsi-patsi na naghilod naman ako, yung ganyan. Pero saan, dito sa labas, wala. Talagang sa likod lang siya. So, nakakahiya sa, di ba lang ako makakapag-backlist nito. Nakakaloka. Pero baka sa, sa diet ko. Tapos, ayun nga, nagkaka-allergy ako lately. Gawa ng, nasobran ako sa isda, sa malalansa, yung ganyan. So, baka dahil doon. Alam ko may, pwede namang inumin na gamot eh. Search ko na lang. Ayoko, parang ang puti nung ano, ang puti nung nakikita sa labas. Tapos kung alin patuloy yung nakatago, yun yung ano, yun yung may mga mapa. Kaloka. Anyway, ayun na nga. Review pa rin tayo. Morning. Ayan, kulong muna sila ulit. Pinalabas na yan kanina, guys. Pero kapag gabi, dyan sila natutulog kasi ang lilikot, basta kung ano-anong inaano nila. Sinisiraan nila. Yan, dyan muna kayo kasi magluluto ako. Kasi pag nagluluto ako, doon naman sila paano-ano sa paa ko. Natitisod ako minsan eh. Colors. So, good morning! Today is, grabe, ano pa? Today is what day? Birthday ngayon ni Lolay. Ano ba yan? Ay, nako! Ayan, ang ref namin na wala man lang ka-organize. Hindi ko alam, baka siraan na din ito eh. Parang feeling ko siraan na. Parang lumobo na eh. Check ko mamaya. Ayan, kinuha ko lang yung coffee. Para mag-coffee muna tayo. Yan, binro ko to. Tapos, dinadamihan ko na kasi yung pagbubrew. Para sabi ko, gano'n na lang. Yan, may ready na ako. Hindi everyday mag-brew. Tapos, nilabas ko na rin to kanina, beef. Kasi, request ni daddy na beef brisket daw. Junior, bakit anong inaabot naman nito? So, ano ko na siya, gigisa ko na siya. Pero magpo-coffee muna tayo. So, pag mainit gusto ko, i-micro ko lang siya. Ano yun?
Sinasabi ka na naman. Ayan, half lang kasi, half sa milk. Almond milk. Sinalin ko na siya dito kasi sira na yung ano niya. Yung karton niya. Yes, nilagay ko na dito sa ano. Sa... Ano ba to? Ang tawag dito? Parang carton box din yung ano niya, guys. Ay, naku. Pati ko mabuksan. Ayan. Acrylic. Ayan. Parami ata yung cup. Salin natin sa mas mataas. Ito na guys, yung request ni daddy na beef brisket. Niluto ko na rin yung mushroom kasi baka masira na eh. Yan. Ginisa ko lang sa tuna. Parang stir fry mushroom with tuna. Yan. Ayan, hawig naman 'di ba guys? Niluto ko. Dito ko ginaya yung ano, yung recipe kay Roxy. Roxy. Saan ka na ba? So, ayan yung ano nyo. Yun ang sinerge ko. Braised beef, Filipino Chinese style. Foxy.com. Yan. Ano? How is it? Chinese na. Kasi may star anise yan eh. Pero sarap daw sabi ni daddy. And then nagluto si auntie nung ano. Natitira naming isda. Tapos yung gulay ng mga Korean. Yung tinatap nila sa sabaw. Masarap pala tong gulay na to. Ayan. Tapos ito lang kinakain ko. In fairness guys, masarap talaga yung gulay nila. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero nakikita ko to kay Hamzi. Kapag ka nag-ano siya, nagbumukbang siya. Ayan, masarap. May ano siya, may kakaibang lasa. Parang kangkong. Mas masarap pa sa kangkong. What? So, pwede siya kahit sa anong dish. I mean, kahit sa, ano, sa sinigang, pwede siguro to. Sarap eh. Sinearch ko guys kung ano yung green, ano na yun, vegetable na yun. Chrysanthemum pala. In fairness, masarap talaga siya. I swear. Try nyo. Ayan no. May kita nyo sa mga palengke. Mahal nga lang yung ano niya, yung kilo niya. Pero, konti lang naman kailangan nyo. So, mga 54, gano'n. 50 pesos lang. Mga gano'n karami sa binili ko. Sarap. Parang masarap yung meat na eh. Bagoong lagi. Ayan, dumating din yung ano guys. Yung shrink wrap na in-order ko. Para sa RMK Tio. Pasuyin na lang kuya. Kahit palapag na lang. Thank you so much. Ayan. Yung mga ganito yun eh. Yung mga binabalot dito. Mga shrink wrap or shrink pack. Yan. Maramihan na kinukuha ko. Kasi pag sa Shopee ka bumili, mahal na. So yan. Ano yan? Tag 20,000 ata. Tag 50,000. Ah, hindi. Tag 10,000 pieces lang pala. Yan. Iba-iba yung size siya. Hindi na ako pipirma dito, ma'am. Wala na. Wala kang ano, receiver, ano. Tata, sige. Diyan na lang. Hindi mo kayo pipirma dito. Ano. Kala po namin dito sa kabila. Dito pa ba sa kabila? Lang. Pa-double check na lang yung amount ng stress ko. Bago lang ba kayo dito, ma'am? 1 year na. Dati kasi sa Pure Gold kami. Ah, babe. Hindi po ba? Thank you. Kala daw nila vape shop. Oh, ginagamit din kasi sa mga ano yan. Mga, ano? Vape. Yung pambalot ng ano. Kahit saan, lotion. Ito, mga ganyan. Oh. Mga shrink pack, ganun. Kaso ako nga is, maramihan na yung kinukuha ko.
Nueva Ecija para sunduin sila mama at papa. Ayan, pero babalik din kami mamaya. Biglaan lang yung ano, yung uwi namin. Ayan. Dapat mamaya pa kami ano eh. Ito pala may ilaw eh. Dapat mamaya pa kami alas 3. Kaso hindi na kami makatulog sa buhay natin. Tara, ibiyahin na natin yan para ano, para pagdating doon na tayo matulog. Pagdating sa bahay. Ayan. And speaking, inaantok na agad. Hello. Joke lang yun. Dito na kami guys. Time check. It's 4:40. Yung ito. 4:40. 4:40. Yung mag-focus. Wala, tulog pa sila mama. Ayun, gising na. Nag-flashlight na. Ba't ang dilim ng bahay? Hindi naman sila nagbukas ng ilaw na ano. Hello guys. Grabe, kahagard ko na oh. Yung ano ko. Yung eye bags ko. Nagalo na, lumalaki na. Ayan. Dumating kami kanina is around 4:30. Umalis kami ng Pasay is 1:30. So, mabilis ang biyahe kapag ka talaga madaling araw. Then, yun, natulog muna kami dito ni Daddy. Tapos, kaka-lunch lang din namin. Tapos, yun, naliligo na lang sila. No? Sila mama. Tapos, inaantay si Ate Jean. Kasi umakit pa si Ate Jean. May inasikaso pa dun sa, ano, sa taas. And, maya, biyahe na din kami pa uwi. So, literal na balikan lang talaga kami. Tapos, doon ako maliligo. Ayan, kung anong suot ko. Siguro magpapalit lang din ako ng, ano, ng damit. Or kahit hindi na, total. Ano naman, naka-private car naman. Doon ako maliligo sa bahay para diretso din tulog. So, yan. Ayan, nag-face na lang din ako, guys. At feeling ko baho ko na, diba? Kahit bumiyahe lang kami kagabi. Kaninang madaling araw. Ito ata yung pinakamabilis na ano, na uwi namin. Literal kasi balikan nga lang. Parang oras lang yung in-stay namin dito. Kasi dapat uwi kami ng ano, ng Bicol on Sunday. Gawa ng namatay na yung ano, yung lola ko, yung nanay ni Papa. Kaso, yun nga, yung living pala is on ano pa, on Saturday pa. Kasi kahapon namatay Thursday, then Friday ngayon. Tapos weekend, hindi mapaprocess yung mga kailangang i-process gawa ng weekend nga daw. Yan. Kaya sabi ko, uuwiin na lang kami sa Thursday siguro. Kasi hindi rin ako pwedeng ano guys, hindi ako pwedeng mawala ng matagal. Alam mo yun. So, yan. May nag-aasikaso naman doon sa sa Bicol na yung mga pinsan ko doon. Okay naman na si Lola. Nakuha na ng punerarya. Tapos, ayun lang. Kasi wala naman din ibang inaantay kundi si Papa. Tsaka yung ano, yung isang kapatid pa ni Papa. So, dalawa lang naman sila dito na parehong nasa Maynila. Kaya, ayun nga. So, sorry guys, latang pa ako. Grabe. Puyat pa. And then, mag-ano muna kami. Mag-stay muna daw doon sila mama sa ano, sa Pasay nga. Para tulungan na muna si Nene kasi ang daming order. Yan, sunod-sunod yung order kay Nene. Then, ayun nga, para makapagpahinga din gawa ng kailangan pa namin mag-secure ng travel pass. And then, magpapaswap pa kami. Yan. Para sure na hindi magka-problema yung biyahe namin pa uwi ng Bicol. Yan. Sorry guys, lutang ata ako. Hindi lang ata, lutang na lutang pa talaga. Yan. Naantay ko lang si Ate Jill para makagora na din kami. And inaantay ko sana makaano pa ako, makapoop pa ako na isang beses kasi pagdating kanina bago natulog is nag-take pa ako ng pink pills kasi ayoko ng bloated lagi pakiramdam. Kaya yun, sabi ko isang ano pa, isang CR pa. Pwede na kaming gumora ulit kasi baka abutan ako sa ano, sa biyahe. Tapos ako yung mag-ano ngayon, magda-drive, gawa ng si Daddy nag-drive kanina, diba? At si Mama at si Papa, takot yan kapag kasi Daddy yung ano, yung nagda-drive. Ang bilis-bilis kasi. So ako na lang magmamaneho pa, balik ng ano, ng Pasay.
So, yun ka lang. Sobrang lungkot pala talaga dito pag sila mama at papa lang. Ayan, paano na kami guys? Balik na kami. Dahil sa Ate Chin eh. Let's go, para maka-ano na agad tayo. Pabalik na ng Pasay. Labas mo na yan, Daddy. Hi guys, so ayun nga, nakauwi na ulit kami. Grabe, sobrang pagod. Yan, kaya tulog na tayo ng maaga. Di tayo manonood ngayon, Daddy? Ano? Gusto mo na, maligo ka na. Yan, parang kanina lang nandun kami sa, sa, sa Nueva Ecija. Kaloka, from Pasay to Nueva Ecija to Pasay ulit. Grabe. Ang last time na ginawa namin yan is nung hinatid namin si Nene. Si Dalton yung kasama namin nun. Si Dalton pa. Hinarkila ko yung sasakyan nun ni Dalton. Yan. Pero, yun nga. Sinasundo ko na sila mama. Tapos, sa Thursday pa kami, uuwi ng Bicol gawa ng hindi kami pwede magtagal doon. At wala kami mapag-stayan doon, guys. Yan. Parang nadala ko na kayo doon, diba? So, kita nyo naman yung bahay ng lola ko is talagang luma na, and then walang space. Kasi nandun pa yung uncle ko kasama yung mga anak niya din. So, yan. And baka dalawa sasakyan ng uwi. Kasi yung tito ko pala na ni Papa, na bunsong kapatid ni Papa, is wala masasakyan gawa ng si Taylor is kami ni Jeff. Pag pinayagan din si Jeff, yun, kami ni Jeff yung magsasalita sa pagdadrive, tapos si Mama at Papa. Tapos si Papa, hiram na lang namin si Tonyo. Yun, lagyan na lang niya ng krudo, tapos siya mag-drive. Tapos maghanap siya ng isang driver na kasalitan niya rin para makauwi din siya. So, yun. Ayun lang naman guys, yung ganap. Umuwi lang tayo para sunduin nga yung mga magulang ko. Then, yun, muna dito, makatulong muna daw kay Nene. Since hindi pa kami makaka-uwi agad on Sunday. Matulungan niya muna si Nene at ang daming order lagi. By the way, thank you so much guys sa mga viewers ko na nag-order lagi sa Shayne's Kitchen. Thank you. Sarap diba? Lalo na yung pichi-pichi ni Nene. Sobrang lambot. So, yun lang. Mapapahinga na kami. Tapos manonood pa kami ng movie. Bye. Good night.